Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit si Mike. Bumabalik sa ating weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, August 4 to 7, 2023. Ito po yung ating weekend edition brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, Local Government of Naga City headed by our Honorable Mayor Lelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, let's proceed now with our latest update. Ito yung GraphSat. Issued po ito kahapon, Webes, hanggang na yung araw nito ng Biyernes. Well, may konting pag-improve na po ng panahon sa Hilaga at Gitnang Luzon kasama po ang Metro Manila, lalo na po sa kanlungan bahagi ng Luzon. Dahil po yung southwest monsoon ay bahagyang humihina na, although malakas pa rin yung hangin, maabot po ng 60 km ang bugso, lalo na po dito sa Bicol, western sections ng Visayas, ay although tuyo ang panahon, ay feel natin yung hanging habagat. Okay? At dahil po umihina na rin yung bagyong si Canon o Falcon, kalipas na 24 oras, yung kanyang hangin ay humina na po ng 160 kph category 2. Ito po ay dahil po nagkakaroon na po ng paglabig ng tubig sa ilalim niya, yung tinatawag nating upwelling, yung pag-akyat ng medyo cooler waters galing po sa ibaba dahil po sa lower atmospheric pressure nitong bagyong ito. At since matagal na po siya sa lugar na yan, syempre, hindi na kaya-replace ng mainit na temperatura ang ilalim niyan. So, it will also maapektuhan din ang sirkulasyon nitong si Canon. Kaya yung influence niya sa amihan, sa habagat ay unti-unti na rin humihina. Bagamat magkakaroon na rin ng mga sunshine conditions sa iba't ibang bahagi po ng gitna at hilagang Luzon, may mga dumadaan pa rin mga rain showers and thunderstorms. Okay? So, in between the sunshine, may mga ulan pa rin tayong inaasahan. Minsan malakas, minsan mahina, minsan biglaan. After a few seconds or few minutes, balik na naman sa sinag ng araw. Okay? But hapon o gabi, mas magiging malalakas yung mga ulan dahil nga sa epekto pa rin ng hanging habagat, although bagamat humina na po siya ng bahagya. Let's hope na yung Sunday and Monday ay lalo pang mag-improve ang ating panahon. Dahil po sa mga forecast na nakita natin sa European model, medyo nag-clear things up na po sa area po ng Luzon. At itong si Bagyong Canon ay tatakbo ito sa may o mabalik sa may area po ng Northern Ryukyus, north of Okinawa, sa susunod na 3 araw. At pagdating po niya dito sa may area po ng south of Japan, itong karagatan po sa may south of Japan, ay magkakaroon po dyan ng renewed oceanic heat content, medyo mainit, at baka mag-re-intensify si Canon back to a typhoon. Kasi na yun po, halos humihina na po siya. Pagdating niya dito sa area na ito, baka maging tropical storm na lang po siya o severe tropical storm. Pagdating niya naman niya dito sa may south of Japan, kung medyo mainit, may chance na mag-re-intensify po ito back to typhoon o minimal typhoon. Okay, so yan po ang nangyayari. Meron dito 2 LPA, but hindi natin papansinin yan. Wala naman po yung epekto sa ating bansa. Ito, shallow na shallow, mahinang mahina. At ito naman, isang subtropical low. Okay, may characteristics po siya ng exotropical, ng middle latitude cyclone at tropical cyclone, kaya yan po ang tawag natin, subtropical. Ang nature niya ay ibang klase, hybrid. Okay? At wala naman po yan yung epekto sa ating bansa. Okay? So, at wala naman po yung epekto sa ating bansa. Now, ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging maganda po ang panahon, mahangin mula sa timog kanluran, at may mga lesser chances of afternoon or evening rain showers and thunderstorms. All clear naman po sa labas ng ating bansa. So, yan po ang ating latest sa ating GraphSat. At punta na natin ngayon ang satellite animation. Ito po, galing po ito sa easterlywave.com.
isang bagong website mula sa China at meron silang satellite feed, infrared, at nakikita ninyo yung mga malakas na gale force winds o tropical storm force winds ay umaabot dito sa may northern Taiwan. So medyo malakas dito yung hangin at ulan, at yung circulation o yung core ng bagyong si Canon ay nagsimula na po mag-deteriorate dahil po sa upwelling. Medyo lumalamig po ang karagatan sa ilalim nitong bagyo. At fast animation mula sa University of Wisconsin. Ayan po, kita ninyo ang pag-iikot pa rin itong bagyong si Canon at paghihina na rin ng hanging habagat sa Luzon. Although may mga passing rain showers pa rin inaasahan. At ito po yung infrared satellite, at nakikita ninyo may mga dumadaan pa rin sa area po ng Western Luzon, mga patches of rain showers. Ganun din dito sa zoom-in satellite. Itong zoom-in satellite animation, nakikita ninyo dito ang mga kaulapan. Still, magbibigay pa rin mga on and off rainfall sa kanluran bahagi ng ating bansa, but slightly improved compared sa nakalipas na ilang araw. Okay. And then, so ito yung night vision image. Ito yung infrared. Yan, kita niyo dyan yung mga kaulapan. Ito naman yung tracks ng dating Asian agencies. So, pinapakita na dito yung pagkilos nito papuntang east to northeast. So, yan po ang gagalawin niya patungong Japan. At sa ating wind forecast, walang pagbabago hanggang Lunes. So, ito po, mamayang hapon. Bukas po ng Sabado, Linggo hanggang Lunes ay all the same. Ganun pa rin ang weather conditions sa ating bansa. Except nga itong area po ng Luzon ay magkakaroon po ng slight improvement dahil po sa pag-alis na o paghina nitong bagyong si Canon. At for the next 3 to 4 days, ayan po, tatakbo dyan yung bagyo at yung rainfall amounts na bumabagsak dito sa western sections ng Luzon ay unti-unti na pong babawas, but na meron pa rin mga ulan na inaasahan, but may mga possible sunshine conditions na po. Okay? At so ito yung 3-day rainfall accumulation forecast, at pinapakita dito ang lahat ng ulan ay naka-focus pa rin dito sa may bahagi dito ng Ilocos region at kanluran bahagi po ng Central Luzon. Metro Manila is medyo improved na po ang mga pag-ulan. Although hindi natin sinasabi na completely mawala ng ulan, meron pa rin mga padaan-daan pong mga rain showers on and off dahil po sa hanging habagat. Okay? So, yan po ang ating latest na yung weekend ng August 4 hanggang 6. At we'll be back again mga August 7 siguro, Monday, para bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Parang Pagpaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.